Alright guys, and welcome back to my channel. Okay, today's video, kung kita nyo yung title natin kung bakit everyone is quitting. So, i-explain natin dito and i-advise ko kayo kahit papano, di ba? So, mga katulad kong free to play, ayan. So, ano nga ba yung mga dahilan kung bakit nagsikwita na mga player dito sa Ragnarok Origin? Unang-una, syempre, kasi yung iba guys, nagke-create sila sa mga lumang server. Okay, a piece of advice guys, a friendly advice from your friendly neighborhood na kung magbabala kayong mag-create ng account, halimbawa, ngayon nyo lang nakita to o napanood yung video na to, mas mabuting guys, abangan nyo yung bagong server, di ba? Kasi doon, kahit na free to play kayo, may chance kayo na makakasabay din tulad ko. Kasi guys, nung bagong labas tong server na to, kung nakakasubaybay ka sa akin, na-delay pa nga ako ng isang araw dito sa server na to. Geffen 4 pala yung server ko guys. So, kahit pa paano, nakakahabol pa rin ako. Diba? Kahit isang araw lang. What more kung yung first na pagbukas ng server, ayun, nandun ka na, di... Tapos consistent yung paglalaro mo kahit na casual player ka. Basta't nagagawa mo yung event daily tsaka yun yung daily tsaka event and Helheim lahat ng nandito sa event. Actually guys ako partida may work pa ako. Share ko lang ha. Alam ko naman wala kayong paki. Pero share ko lang IT ako sa company namin. So kahit na sobrang busy ko eh nagagawan ko pa rin paraan na gawan lahat tong event na to. Actually, ayan guys, oh, isa na lang para matapos ko na yung Helheim, eh. Tapos, Juperos, ayan, konti na lang din. So, ano ba yung pinapinpoint ko dito is, hindi mo kailangang ma-stress o hindi mo kailangang ma-pressure para lang lumakas ka. Unang-una, free-to-play, yun, hindi, sa mga kapwa ko free-to-play dyan, alam kong may ibang free-to-play na sobrang pressured na talaga. Ako, hindi talaga pressured guys, so, ito lang ma-advise ko na yun nga yung dahilan kung bakit marami ng secret ngayon. Yun nga, hindi sila sinasali sa MVP. Although may bagong MVP settings ngayon, yung top 3. Yun guys, parang gumawa ng paraan si Ragnarok Origin para nga makakasabay yung mga free-to-play player. Pero wala pa rin guys. Marami pa rin ng secret. Dito, kanina nga may nagbebenta dito ng account. Hindi ko alam bakit, pero mga nasa 88, 87 yung mga level nun. Tapos yung mga divine nila, mga DP nila is around 260 to 70 yun mga binebenta na. Hindi ko alam kung ano yung mga rason nila pero yun nga isa sa rason. And then meron din nagbebenta dito mga low level, siguro hindi gagawin lang nilang pang buff, pang priest yun, mga pang farm lang, ganun. Tapos yun nga yung unang dahilan. And pangalawa, which is nai-stress na sila. Kasi, yun nga, sa dami ng ginagagawin dito sa event, lalo na't mararagdagan na naman to ng War of Imperium, lahat. So, guys, hindi nyo naman kailangang gawin lahat. Pero mas okay kung magagawa nyo yan, partida kung may work pa. Ay, kung sobrang busy kayo talaga, ay yung tamang wala na kayong time. Kasi kahit na maglaan ka lang ng 2 to 3 hours, O di kaya pag sobrang busy mo, pwede mo na ipa-pilot. Pero ako guys, naglalaan ako dito ng 2 to 3. Hindi, 2 hours lang pala, 2 hours. Kasi ito, ini-AFK ko na lang to kapag nag-grind ako. Tapos yung event, yung Helheim, lahat. Ginagawa ko yan within 30 minutes. Itong MVP, hindi itong MVP. Itong Elite Monster, Mini, YGG, Daily, Guild Quest, lahat yan. Pag Monday, nagagawa ko lahat to sa 2 hours lang, okay? So, partida, may trabaho ako guys, hindi ako tambay, hindi ako palamunin. Inaano ko lang sa inyo na kahit na casual player ka lang, eh, kaya mo namang sumabay. Pero yun nga, pag sobrang busy na talaga, hindi mo namang kailangang gawin lahat ng event dito. Actually, yung iba, madali na lang to kasi may mga skip tickets yan eh, itong daily. Yan may asan yun, event daily pala ito. Yan may mga skip naman yan eh. So bibili mo lang ang true diamonds. So hindi mo naman kailangan ma-stress guys. Okay?
And number 3, syempre, free to play. Kung free to play ka, katulad ko, well, hindi mo kailangan. Yan yung pinakarason kung bakit hindi mo kailangan ma-stress. Alam nyo kung bakit? Kasi wala tayong mga ambag dito. Okay, so anytime kung mag-quit ka, wala tayong, walang mawawala sa atin. Ang mawawala lang is yung time at hirap na pag-build ng character natin, okay? So, kung ikaw ay free to play and madalas kang nagre-reklamo, well, wala kang karapatan kasi wala tayong ambag dito sa Ragnarok Origin, okay? So, kaya again guys, kaya nagtutuloy-tuloy itong game na to, Ragnarok Origin, dahil sa mga whales. So, dahil sa mga pinanta-top up nila, yun yung pinambabayad para sa mga maintenance and sa mga developer na gumagawa na ng larong to, okay? So, wag kayong magagalit sa mga whale kung bakit nagta-top up sila. Pera nila yan, wala kang karapatan dyan. Okay, so kung ikaw free-to-play lang, tamang shut up ka na lang. Pero yun nga guys, advice ko, hindi mo kailangang ma-pressure sa larong to, okay? Kasi yung iba, yan din yung rason kaya nagbebenta na sila kasi wala na ngang time. And masyadong competitive kasi guys, yan din, number one din yan. Kaya yung iba na po frustrate na sa paano pataas yung DP nila, paano i-build yung character nila. Yun lang naman. Okay? So yun, bottom line guys, yun nga, hindi nyo kailangan ma-stress. Kasi lalo na kung free to play ka. And ano pa ba? So yun nga, hindi nyo kailangan ma-stress dito sa laron to. Basta't nag-e-enjoy kayo at kung nagagawa nyo yung mga quest dito at hindi kayo, yung okay lang naman mag-up kahit konting DP, pero yung DP, hindi okay lang naman kahit mag-up kayo ng konti sa DP, basta huwag lang yung sobra kasi yan na yung time na baka makik kayo, lalo na kung nakasali kayo sa top guild. Ayun. So yun lang naman guys, piece of advice, huwag kayong may stress sa laro to, okay? Ako, marami na rin kasing nag-quit dito, maraming mga intro boys, sorry sa term, pero marami talagang nag-quit dahil mga intro boys ng iba dyan. Ako, hindi ko masasabing intro boys ako kasi from start sa MU Origin, umabot ako ng 2 years, tapos sa Mirror 4, umabot din ako ng 1 year and almost 2 years na rin. Tapos dito sa Ragnarok, syempre hindi ko pwedeng i-quit to kasi wala akong ibang content kundi Ragnarok lang. So magsawa kayo kung ano man yung mapanood yung video dito. Wala akong pakialam, okay? So kahit walang kwenta yung video ko, okay lang. Basta't may ma-upload ako kasi wala akong ibang game kundi Ragnarok lang, okay? So pasensyaan tayo guys kung may ibang upload ako na walang kwenta. Alam ko naman yun, aminado ako dun. Ina-admit ko yun guys, okay? Hindi ko yun dinideny na wala talagang kwenta yung iba kong video, okay? So yun lang guys. Ito, wala kayong matutunan dito sa video na to kasi yun lang. In-explain ko lang kung bakit nga maraming nagko-quit, ayun. At in-advisean ko rin kayo sa yun, share ko lang guys. Ayun. So yun lang guys, and hanggang dito na lang, and sana may natutunan kayo kahit papaano, hindi man tungkol sa laro, tungkol sa time management and yun, mental health din. Advisor yan. Alright guys, see you in my next video and thanks for watching and bye-bye.